Na yun nahuli guys kanina, ang dami. Oh, hinkil nut bago kainin, tapos lilinisin pa yan. Yan, mainit yan. Lalamasin ng daon ng bayabas o kaya asin na lang. Okay, kikilnat natin para matanggal yung lansa. Yan na, dami niyan. Lalamasin muna ng asin para matanggal yung lansa. Yan, natanggal na yung bulaw. Yan, init. Saka lulutuin. Yan, yun nahuli ko kanina. Okay, yan, ibabad muna natin para matanggal yung bula, yung lansa. Saka natin lalamasin ng asin. Okay guys, ito na banlian na ng tubig para matanggal yung ano. Okay, yan, lalamasin ng asin guys. Kamplang gana. Yan, para matanggal yung lansa. Lamas ng asin yan guys para matanggal yung lansa bago lutuin. Yan, tapos saka ugasan yung yan guys. Gasan yan mabuti para matanggal yung lansa. Bilas. Yan, malinis. Guys, ayusin natin yung lulutuan natin. Kahoy. Yan. Ito natin tutuwin sa kahoy para masarap. Yan. Okay, hugasan pa natin. Yung beses na hugasan ng ano yan, asin.
Ayan guys. Yan. Mukbang to mukbang. Ngayon, ang gawin natin, kunin natin yung kawali. Yan. Ilagay natin dito. Lagyan na natin yung ricado sa ilalim. Bawang. Sibuyas. Tsaka natin pa ilalim itong ano. Yan. Yan. Dami guys. Isang kawali. Yan. Saka natin pa ibabawan ng bawang, sibuyas. Lagyan natin ng paminta. Ito paminta. Nakuha tayo ng toyo. At sukang Ilocos. Yan. Sukang Ilocos. Ito guys. Tapos tuyo. Adobo. Tsaka lagyan natin ng kunting asin. Kunting asin guys. Okay. Guys na yan. Tapos saka natin igigisa. Sasalang na natin. Ayan. Pasensya na guys at medyo madilim yung salangan natin ng lulutuin. Yan. Medyo madilim talaga. Okay. Sige. See you. Antayin na lang natin maluto. Ayan na. Naluluto na. Ayan. Naluluto na yung tinga. Batog. Gakong. Ang daming pangalan yan. Ayan. Guys, malapit na maluto. Malapit na maluto guys. Kulong-kulo talaga. Kain na tayo guys, naluto na.
Naluto na yung palaka. Ayan. Init-init pa. Ayan. Kain tayo guys. Ang ulam natin ay palaka. Ayan o. Ayan. Wow. Kanin. Kain tayo. Pa. Ayan. May itlog pa. May itlog. Ayan. Kain tayo.
Ubus.